9 o'clock pa naman tayo. So, o yung mga momshies dyan ha, magsikain kayo. Siguraduhin nyo kumain na kayo. At nakapaghugas na kayong pinggan. Para ready na kayo sa live natin. Teka, chat box. Yun, may chat box tayo. May thank you. Uy, ayan, may mga dumadating na. Hintayin natin. Sino ba ilan bang followers na natin? Momshies, live po tayo sa Facebook page at sa YouTube channel natin. Kaya social tayo ngayon, di ba? Social tayo. Yan, medyo maaga tayo. Okay, so teka lang, make sure lang natin. So, Momshies, please comment kung maganda yung audio sa inyo, kung nadidinig nyo ako ng maayos, ha? Ayan, teka. Okay, so ito yung chat box natin. Alright. YouTube, stream. Okay. So, medyo maaga na tayo ngayon. Okay. Alright, so, hi, good evening sa inyong lahat. Okay, I'm Sheena Santos, sa mga hindi pa po ako kilala. Tonight, magkakaroon po tayo ng Facebook page live and YouTube live na rin po. Kasama natin si Miss Orange Silverio. Yan. Ang topic natin would be about Pinterest marketing. Okay, so sana po yung mga gustong manood makahabol po kayo para makapagtanong din po kayo about sa Pinterest marketing. Okay? Right, so sandali. Bago natin kausapin si Orange, i-make sure ko lang ilan na ba ang viewers natin. Say present naman dyan, Ma'am Cheese. Tingnan natin kung okay na. O, ayan, may mga dumadating na. Rochelle Testijo. Hello, Ma'am Chi. Yan, pasensya na, tatlo screen ko. Naguguluhan na ako. Naguguluhan na ang buhay ko dito. Gusto ko makita kayo lahat ng bumabati. Ayan, si Gina Manabat. Okay, live stream. Hello sa'yo, hello, hello. Okay, yan, set ko lang mabuti. Kita ba? Dali lang, last. Chill ka lang dyan, Ma'am Shi, Ma'am Shi Orange, sandali. Carry lang ako dito. Sandali, lagyan para kita yung mga comments natin. Sige, sandali. O, yung mga magtatanong dyan, i-ready nyo na ha, yung talagang masusubok ang kaalaman ni Ma'am or ni Miss Orange dito. Mga pangmalakasang tanong yun. Yes! Yung tipong parang Q&A tayo, talaga tayo, live Q&A. I-white mo na. Yan, sandali. Gusto kong maganda makita lahat ng mga nagko-comments Dali lang. Last. Yan, sino na ba present dito? Yan, tignan na natin dito. Lapit na po tayo mag-live na nagte-test lang po tayo para siguradong maganda yung mga walang technical issues. Nice, technical issues. Yan, ilan na bang viewers natin tonight? Teka, check natin. Oh, may 34 viewers na tayo. Okay. Nice. Alright, so okay. So, ayan, Ma'am Shi Orange. Since medyo maaga tayo guys pero mas mainam na yun kaysa mag-brown out pa. Dahil malakas ang ulan dito. Alright, can you please... Ayan, pakilala mo naman ang iyong sarili, Ma'am Shi Orange. Ayan, ako po si Orange Silverio. Mother ako ng dalawang makukulit at mga bibong bata. Nag-start ako mag-work online 2009.
after kong ma-terminate sa corporate job ko, wala pa akong wala akong alam na kahit ano. And just like you, nagsimula, ganyan. Nag-start ako sa computer shop trabaho or maghanap ng pagkakakitaan online. So, doon nag-start yung career ko. Right now, coach po ako sa Social Media Academy. Isa rin po akong founder ng maliit na digital agency which is OS Digital. Nice. And also, co-founder din po ako ng Hexabloom Digital. So, yun. Nagla-live din kami every Mondays and Wednesdays sa page na. Yarn. Yan, nice. Yung sa Hexabloom, ano yung puro more on social media din siya or ano, ibang topic? Halo-halo siya eh. Freelancing, social media, graphics and podcast, ganyan, copywriting. So, yun. So, kunyari, di ba, yung home-based mom diaries, it talks about how to start. Kami naman, we talk about the skills that you need to have. So, parang, siya, level 2, ganyan. Ayan. So, ang pag-uusapan natin is about Pinterest marketing. And as I was saying earlier, nag-download ako sa totoo lang ng app ng Pinterest marketing. Pero hindi ko siya yung Pinterest mismo. Kaya lang hindi ko siya masyadong alam gamitin. Alam ko lang pag magsisearch ako sa Google ng mga bahay or design sa loob ng bahay, marami sa Pinterest siya nakapost. So, ano ba yung Pinterest marketing talaga? Okay, ang alam kasi talaga ng lahat, lalo na ng mga Pilipino, na ang Pinterest is for yung mga DIYs, mga recipes, ganyan. Pero, maraming mga companies ang nagbe-benefit doon sa platform na yun kasi doon sila nagbebenta. So, binibenta nila doon yung mga service nila, yung mga products nila. So, nagagamit siya ng mga tao or ng mga companies para ipakilala yung sarili nila at the same time, magkaroon ng maraming traffic dun sa website nila. So, ganun siya nag-work. Marami kasi nagtataka dati na ang sinasabi nila is pang nanay lang yung Pinterest. Kaya kung hindi siya ganun, mas marami ang nag-venture out doon kasi mura yung, di ba merong mga Facebook ads na tinatawag or nagpapadala ng mga advertisement sa cellphone or sa Facebook. Pero sa Pinterest, may ganun din siya, pero mas mura. So parang din siya, kasi ako masanay ako sa Instagram eh. So parang ganun din halos yung idea, more on pictures din siya, no? More on, para siyang pinaghalong Instagram at saka Google. Kasi ang Pinterest, hindi siya social media platform. Isa siyang ang panglaban niya is... Nagkaroon lang tayo, sandali lang. Hindi, nawala lang yun. Okay na. Okay, so mabalik tayo. So para siyang, sabi mo, para siyang Instagram and Google, di ba? Na pinaghalo. Para siyang Instagram at saka Google na pinaghalo. So, di ba sa Instagram nakikita natin puro mga pictures, ganyan, images. Sa Google, ang hinahanap natin is yung mga keywords o yung mga hinahanap ng mga tao na mga salita. So, pinagsama sila, combined together. So, siya yung isa siya sa pinakamalalaking search engine platform sa buong mundo, next to Google, YouTube, tapos pangatlo si Pinterest. Okay. Kasi, yun nga, hindi masyado sa atin, hindi ko masyadong naaaral talaga yun. Tsaka nung nag-start ako sa social media before, wala pa naman talagang Pinterest. Ngayon pa lang halos nagbo-boom talaga yan, di ba? Paano mo siya natutunan? Kasi, kumbaga nung nag-start ka ba, parang saan ba natutunan? Online lang ba? Or meron ka ba tinake ng mga course? Ganyan? Nag-start ako as general DA. So, iba-iba yung mga skills na meron talaga ako. Tapos, 2 years ago, nag-enroll ako sa isang course sa Social Media Academy. So, nag-o-offer sila ng mga iba't ibang mga platforms like YouTube, TikTok, Facebook, Instagram, Twitter. So, doon ko siya unang na-meet. Doon ko unang na-meet si Pinterest na, pwede palang kumita online through Pinterest. Tapos, aral. Kaso kasi, since bago si Pinterest sa paningin ng lahat ng tao,
konti lang yung nag-o-offer ng mga courses. Tapos yung ibang mga courses or yung mga ibang mga tawag dito, yung ibang mga content, pwede mo na siyang makita sa YouTube or sa sa pag nagse-search ka. Hindi siya in-depth kagaya ng pag-run ng promoted pin or yung Pinterest ads. Hindi siya madaling makita or mahanap kasi maraming mga bogus talaga since hindi talaga siya parang hindi pa ganun ka kilala or kasikat. Unlike pag may Facebook, di ba, marami na nagtuturo. Dito sa Pinterest, konti pa lang talaga sila. Teka. Ayan, okay. So, bago natin tuloy yung discussion natin, tignan mo natin baka may mga isisingit ko ibang mga tanong natin, ha? So, kung may nakikita ka dyan tanong at gusto mo sagutin mo. Okay, ito. Ayan. Yan, sa isang screen ko. Ito, yung mga tanong to. Saan to sa YouTube, no? Ayan, okay. Tingnan natin. Okay, tingnan natin yung mga tanong. Okay, so puro mga pabati. Okay, hello. Hello, Marie Joanna Salazar. Hello sa'yo, Ma'am Shi. Okay, so habang nag-aantay tayo ng mga tanong, ako muna magtatanong. Okay. Tingnan natin. Para saan ba yung Pinterest marketing? Kumbaga, newbie-friendly ba siya? Or kailangan talaga meron ka na naging background sa social media? Ako kasi, naniniwala ako na lahat ng tao, meron siyang capacity na pag-aralan ng lahat ng bagay basta matyaga ka. So, hindi ko siya pwedeng sabihin na, oy, para lang sa newbie to or para lang to sa season na freelancer. Hindi siya nag-work that way. Pero kailangan siguro na you know yung basic ng mga graphic design, like yung paano, yung tamang font, tamang combination ng mga kulay, ng mga logo. Kasi visual or parang placing dapat sa eyes natin si Pinterest. So dapat para makakuha ka ng maraming followers or maraming traffic, kailangan magaganda yung mga nagagawa mong graphics. And dapat, syempre, matyaga ka na maghanap ng mga keywords. So, ito yung mga kailangan papakinggan mo yung mga tao. Ano ba yung hinahanap nilang mga words? Like, for example, di ba, kunyari, ang kliyente mo or yung client mo is nagbebenta sila ng shoes online. So, dapat maghanap ka ng something na itatanong mo, ano ba yung hinahanap ng mga tao bukod sa shoes online? So, pwede kang maghanap ng mga sandals, naghahanap sila ng malambot na sole sa paa. So, yun yung mga hinahanap natin sa Pinterest at yun yung ipapakita natin dun sa audience natin. So, sasabihin mo sa kanila na itong mga products namin, magaganda, maayos, pero dapat nakalagay siya on keywords or nakapasok siya sa keywords kasi hindi siya madaling makikita kapag picture lang. Yung mga keywords, di ba, kunyari sa Instagram may mga hashtags. Sa Pinterest may ganun din. Meron din pala mga hashtags doon. Pero alam ko yung Pinterest parang nakakonect siya sa website Tama ba? Parang, kunyari picture mo, parang hyperlink pa siya. Paano ba siya? Yes, nakalink siya sa website. So, dapat meron kang UTM. So, yung UTM, yun yung unique tracking code na ginagamit para malaman mo kung yung pin na ba yun or yung image na ba yun ay gumagana or maraming nagre-retain. Kasi, mahirap hanapin yung mga ilang tao na ba yung nagre-retain ng pins ko or ilang tao na ba yung nag-share. Pag sinabing repin, parang siyang share sa Facebook. Ilang tao na ba yung nag-share ng pin ko? So, yung mga unique tracking code na nandoon, na nakadikit dun sa website, meron siyang tool na ginagamit. So, dun mo lang siya, parang ika-copy and paste mo lang, kukopihin mo lang, tapos i-paste mo dun sa Pinterest na pag nag-i-schedule ka. So, may scheduling tool din sila. Ano yun? Parang sakop, di ba, sa iba yung gumagamit ng buffer o kaya Hootsuite, covered na rin ba si Pinterest doon? Yes, pwede mong gamitin si Buffer tsaka si Hootsuite. Pero kasi ako, personally, ang ginagamit ko is yung official na scheduling partner ni, sorry. Okay lang. Nakita ko rin siya. Pasensya na. Ayun, scheduling
ni Pinterest, which is si Tailwind app. So si Tailwind app, meron siyang capacity na mag-schedule, tapos magawa ng mga group boards. So yung mga group boards, para siyang Facebook groups, pero mga pins yung magkakasama. Okay. Pwede ka bang makakapag-screen share ka ba para makita namin yung Pinterest kung paano? Or, pwede ba yun? Pwede mo bang ipakita Yan, yung sample? Sorry, sir. Sige. Wait lang Okay, sige. Ipapause ko lang. Sige. Habang nagche-check ka dyan, magche-check lang ako kung may mga tanong na dito. Sige. Kasi kunwari ako Canva lang yung ginagamit ko. Okay lang ba yun? Or kailangan mas maganda kung gumamit kami ng Photoshop or ng magagandang camera? Kasi Canva lang ako talaga eh. Canva ka lang din. Canva person ako. Hindi kasi ako magaling na graphic designer. Para sa mga mahuhusay lang. Para sa mga mahuhusay lang yun eh. Pero ako kasi, ang ginagamit ko talaga is Canva. Number one, kasi maganda siyang, what do you call this? Maganda siyang, para siya sa mga newbie eh. Na hindi mo Newbie na and advanced yata yun, pareho na yun. Sorry? I mean, newbie and kahit yung professional na gumagamit din ng Canva eh. Oo. Kasi parang hindi siya, tawag dito, parang hindi siya komplikadong gamitin, unlike sa Photoshop na parang, paano ba tong mga cloning tool na to? Ano ba ginagawa dito? Sa Canva kasi, di ba, drag and drop lang siya. So, yun. Pero share ako ng sige. Tanong ako ng tanong. Pero pag sinabi, disable natin. Ay, ganun ba? Naka-disable. Sige, ano ko yung, screen sharing. Ayan, share screen. Yan, enable ko ha. Paano ko ba enable? Biglang gano'n, parang ko enable yun. Okay, so habang inaano ng aking technical director yung screen share. Ayan, sandali, nawala. Teka, paano ba natin i-share to? Paano ba ayan. Ay, wala pa din. Ayan, ko, change host. Tama ba? Tignan mo, makakapag-share ka na ng screen. Ayan. Ay, wala pa din. Wala pa din? Negative. Ayan, teka, negative. Ay, ayan. Ayan, okay, sige. Kita niyo na yung screen ko. Pasensya na ang daming tabs. Better. Okay, so this is, ito yung isa sa mga profile ng isa sa mga, matagal ko ng client. So, meron siyang 11.2 na monthly na viewers. Matagal ko na siyang client, pero first time niyang pa-Pinterest. And, ang ginagawa ko dito dati is, email marketing. Pero ngayon, ang ginagawa ko sa kanya ay Pinterest. So, mga 2 buwan pa lang to. 2 buwan ko pa lang siya inaalagaan. So, ayan. So, ito si Pinterest and makikita natin dito sa feeds. So, ito yung mga hinahanap ng mga tao, ng mga ng mga pins. Ito yung dito sila gumagawa ng mga inspirations, dito sila nag-iisip, ganyan. So, ang pinaka-importante para sa lahat is ito siya, yung mga boards. So, dapat, kailangan i-claim mo na yung website mo. Kasi kapag claim mo yung website mo, pag clinic mo siya, didiretso na siya agad dun sa website mo. Ito siya. So, ganun siya nag-work. Tapos, ayan, meron siyang mga 113 na 30 na pins, 26 na pins. Tapos, ang maganda kasi dito kay Pinterest is sa website. Didiretso siya, pagka-click mo yung mga website, didiretso siya agad dun sa website mo. And mas makikita ka ng mga tao kapag mas marami kang pin na pinipin. So, ang sabi ni Pinterest is that kailangan magpipin ka araw-araw ng 15 to 25 pins. Medyo marami siya kung tutuusin. Pero, magkakaroon siya ng maraming traction. Like, for example, itong isang client ko, wait lang.
Wait lang ha. Okay, lilinawin ko lang. Pag sinabing pin, ibig sabihin yung parang item or picture na ilalagay mo. In layman's term, tama? Yeah. Okay. Yes, in layman's term. Yun yung mga pinopost natin online. Ganyan. So, itong isang client ko, if mapapansin niyo meron na siyang 1.6 na viewers. 5 months pa lang to, inaalagaan. So, marami ng tao yung nakakakita sa kanya. And iba-iba kasi yung mga pins na ginagawa ko for this person. So, ayan, mga last minute na na mga pins. So, pag clinic mo yan, diretso yan dun sa website nila. Ang maganda kasi kay Pinterest is that, tawag dito, pag nakita mo siya, hindi mo sigurado kung, di ba kagaya sa Facebook, nakalagay sponsored ad, nakasulat, pagka nagpaparan ka ng Facebook ads. Pero dito kasi, hindi siya gano'n nag-work. Hindi mo alam kung alin yung ad doon at saka kung alin yung hindi. Ay, gano'n? Tsaka kapag huminto ka ng mag-ads, gumagana pa rin yung pins mo kasi nire-retain siya ng ibang tao. So, pag sinishare siya ng ibang tao, dumadami yung nakakakita sa iyo. Okay. Ganun siya. Sige, teka. May masingit lang ako. Si Jonami, naalala mo si Jonami. Sabi niya, grabe, Orange Silverio, hindi ka pa din nagbabago. Ang dami mong tabs. I know, right? Kasama namin niya sa trabaho before. Hello, Jonami. Ayan, may tanong lang, sisingit ako, ha? Okay. Yung isang tanong kanina, need po ba gumawa ng sariling account sa Pinterest? That's why, eto, galing to kay Jewel, playing fan. Kailangan ba gumawa ka ng sariling account or account dapat ni client? Yung gagamitin? Siyempre, kung para sa sarili mo, siyempre gagawa ka ng sarili mong account. Hindi, I mean, di ba pwede naman yung parang bibigyan ka ng admin access o kailangan? Pero si Pinterest, dapat account ni client mo kung may client ka. So, ibibigay niya sa'yo yung username and password niya, tapos ikaw ang nag-work doon, inside doon sa sa loob ng kanyang platform or ng kanyang profile. Pero kasi, ako, nag-share ako ng mga passwords through LastPass para mas safe. Kasi di ba, syempre, hindi naman natin sigurado kung sino yung mga taong pinag-share natin. So, yun, LastPass. Pareho tayo. LastPass din ang gamit ko nung nag-start ako kay Sir Jay. Yan natutunan ko eh. Ayan, teka, meron pa isang tanong. Ayan. Sandali. Okay, wait lang. Ay, okay. Nga pala. I-hello ko lang. Welcome po sa 71 viewers natin ngayon sa Facebook. Hello po sa inyo. Hoy, ganyan katuwa na may nagahan namin para siguradong nandito pa tayong lahat. Yan, sa YouTube ba? Ilan na ba ang viewers? Yeah, welcome po sa inyo lahat. Sa mga ngayon lang po dumating, ang kausap po natin or ang interview natin ngayon ay si Miss Orange Silverio. Yan, hello. Isa siyang batikan sa Pinterest marketing. Yeah. And, okay, sandali. Alright. So, mabalik tayo. Dito sa Pinterest marketing, pwede naman yung mga baguhan, ito agad yung practice na pag-aralan. Kahit hindi na sila dumaan sa knowledge talaga sa social media, or kailangan pagdaanan mo na nila yun. Very new ang Pinterest. And actually, ito yung isa sa pinakamagandang platform ngayon na matutunan. Kasi sobrang dami na nagpe-Facebook ads. Sobrang dami ng social media managers. And sa Pinterest, konti lang talaga konti lang talaga yung nakakaalam ng ins and outs niya. So, ito yung parang pinakamagandang, para i-uplift mo yung sarili mo or ipakilala mo yung sarili mo na magaling ka dito sa part na to. Kasi, ito, konti lang makalaban mo, besh. Parang kang magiging pioneer, no? Parang pioneer ka ngayon sa, Pinterest. Sobrang konti lang niya. And sobrang alam mo yun, pagka konti ang kalaban, alam niyo na maraming pera. Lalo na sa web research and data entry. So, try nyo na pong medyo umiba. Lalo kung Pinterest marketing na, no?
Yan. Ito, ayan. Nakikita ko sa screen, may nagtatanong sa'yo si Lusanta Alvarado, Marie Chris. Paano siya nagwo-work at saan siya usually pwedeng gamitin? Ayan, dyan na siya Mga nagtanong sa'yo. niches, pwede siya sa kahit na anong, kahit na anong industry. Pwede siya sa real estate, pwede siya sa e-commerce, pwede siya sa mga content creators, yung mga YouTubers, ganyan. Pwede siya. Kasi may may videos din sa loob ng Pinterest. Pwede siya sa mga coaches, pwede rin siya sa mga offline na mga companies or yung mga restaurant, pwede din siya. As long as these companies has a website na pwedeng ipakita that could get the email. Kasi sa totoo lang mga besya, hindi natin makakain ng traffic. So kahit na gaano kadaming tao ang pumapasok sa website mo, kung hindi natin sila kayang bentahan, X pa rin yun. So, as long as meron kang matatag na email marketing campaign para sa mga client mo, good na siya. So, ako, sinasuggest ko talaga na ito yung starting, kumbaga kung nag-start ka na mag-freelance or nag-start ka ng home base, gawin mo siyang starting point na skills, tapos magdagdag ka ng email marketing na skill. So, silang dalawa yung super killer na combo. Kasi ako sa mga client ko, meron akong client na kumikita siya ng $3,000 to $5,000 dollars a day. Wow. $3,000 to $5,000 a day sa loob lang ng Pinterest. Using Pinterest, tapos pupunta sa email marketing or sa email ng mga tao. So, very powerful talaga siya. So pwede mo ring i-integrate or i-connect yung kanyang Pinterest sa email marketing? Yes. O kailangan Yes. parang okay, pwede. Uy, bago Kunyari, lang yun, no? diba, ako, nakita ko siya, nag-browse ako, nakita ko si Pin. So, sabi ko, ay, ang ganda nitong dress na to, panalo to sa akin. So, ikiklik ko siya. Ngayon, pagka-click ko sa kanya, hindi pa naman ako bibili, titingnan ko lang. Tapos, magpa-pop up yung invitation para, mag-join ka, mag-subscribe ka sa amin para sa mga discounts and promos, ganyan. So, ilalagay ko yung email ko. So, pagdating doon, yung email marketing side, yun na yung magsasend ng mga email para bentahan ako nung dress na nagandahan ako. So, ganun siya nag-work. So may mga sign up din ba diyan? Yung parang sa sign up mo din email address. Okay. Yes. Gets ko na. Ayan. Balik mo nga doon sa Pinterest marketing tab. Titingnan natin. Ayan. Profile. Okay, so yung community dyan na tinutukoy, ano yung parang chat room ba yan? Parang itong community, actually, siya, parang ito yung mga listahan ng mga followers na meron ka at saka yung mga listahan ng following mo. Hindi siya ganun kalakas pagdating sa community building since hindi naman siya kagaya ni Facebook or ni Instagram na for community. Ito talaga is for people searching for an answer dun sa problema nila. So, hindi siya parang kagaya ni Facebook groups na merong mga kanya-kanya mga groups. Hindi siya ganon. So, walang masyadong bearing ang community sa Pinterest. Pero, I hope sana, mag-evolve pa siya. Oo nga. Mukhang promising nga talaga yun eh. Okay, so, ang dami nating ngayon, ang daming comments Teka, titignan naman natin yung isa-isay natin. Subukan nating masagot lahat po ng mga tanong nyo tsaka yung mga pa-shoutout nyo. Isa-isay natin. Pero ito, teka. Ay, nakikita pa. Ayan. Sabi ni Monique Pamela. Hello sa'yo, Ma'am Shi. Magkano po ang rate ng Pinterest marketing o Pinterest marketer? Yung ba tawag doon? Marketer. No, Pinterest marketer. Ako kasi personally, hindi ako nag-hourly. So, hindi ko siya inaano na parang yung per hour, ganyan. Pero, nag-range yung prices ko from 300, yun yung pinaka-basic, like parang setup ng mga account, ganyan. Hanggang sa $1,000 to $2,000. At naman siya, promoted campaign. So, kapag nagparan ka na ng Pinterest ads,
Yun, medyo malaki na yung bayad doon kasi mas technical na siya, tsaka mas marami na siyang ginagawa. Oh, pero pag newbie, mga 200, ganun, 300. Ako sa totoo lang, ayokong ibaba niyo yung prices niyo. You go for what you are worth. Tama. So kung feeling mo worth it ka to get 300, 500, go for it. Like, ikaw ang magdidictate ng prices mo, hindi sila, because partner ka eh. You think na parang isipin natin na na ang pag-home base hindi siya job. This is your company, this is your business. Tama. So kunyari, mag-build ka ng mga pricing mo, like mga packages. Ako kasi ganun yung ginagawa ko. So, may package A, B, C hanggang letter F ako. Ganyan. Na iba't ibang package. Depende sa mga kailangan ng mga client mo. So, ako, ginagawa ko is, pagka, kunyari, interesado sila, mag-uusap kami niya ni client, ano bang kailangan mo? So, tatanungin ko siya, para tayong doktor ngayon. So, magpapakonsulta sila sa'yo, itatanong mo sa kanila, ano bang problema mo, anong kailangan mo, bago mo sila bigyan ng reseta at ng price ng gamot. So, di ba sa mga spa, pag pupunta ka doon, masakit yung likod mo, tatanungin lang naman nila sa iyo, ano bang masakit sa likod mo? Gusto mo pa ba ng masahe or gusto mo ba na may hot stone massage? Oo. Kasi ito yung mga prices namin. So ganun din, you work that way na parang ito yung mga prices ko. Mag-work tayo based dun sa mga prices ko. Tama. Kasi kapag it would be unfair sa Pinterest marketer and sa part ng client kapag nag-hourly ka. Kasi ako, kaya ko ng 15 clients ko, tapos 15 na clients na magkakasabay, tapos magagawa ko lang siya ng 4 hanggang 5 oras araw-araw. So parang unfair yun sa client mo kung mag-hourly ka, tapos unfair din sa'yo kasi yung value na binibigay mo dun sa client is hindi worth nung skill na meron ka. Yun. Okay lang. Maganda nga yung maraming information kasi maraming curious. And hello sa 87 viewers natin sa Facebook. Ayan, hello po sa inyo. At sa 21 viewers natin sa YouTube. Naka-live din po tayo. Kaya masaya-saya natin. Yeah. Kasi, binanggit mo kanina na pwedeng 4 o 5 clients. Ibig sabihin, yung Pinterest, pwede kang mag-login ng sabay-sabay or, diba, hindi ba madedetect yun na parang iba-ibang account? Kasi ako, ang ginagawa ko ganito. Sa isang client ko, so alam ko na yung gagawin ko sa kanya. Kunyari, ang goal namin is magparami ng laman ng email or magparami ng email list. Ayan. So, ang gagawin ko is, gagawa ako ng strategy. So, yung strategy ko, nandun na lahat na kailangan namin gawin for that whole period ng campaign. Tapos, ang gagawin ko is, gagawa ko ng, 15 to 25 na images. So, nagagawa ko siya with the use of Relay.dat, 100 image isang oras lang. So, yung 100 na image ko sa loob ng isang oras, sobrang dami na nun na pwede kong gawin. And i-schedule ko na siya sa Tailwind. So, pag in-schedule ko na siya sa Tailwind, wala na akong gagawin. Tapos na yung trabaho ko sa kanila. Ang next ko nang gagawin is, asikasuhin na yung mga tribe or yung community, which is yung mga group boards. Itong nakikita natin na to. Yan yung nasa screen. Yes, yung mga group boards. So, yung mga group boards, ito naman yung mga parang isang buong community siya na iba-iba yung mga niches, magkakasama sila doon. Yun naman yung kailangan mong asikasuhin. So, nagagawa ko yung trabaho ko ng 2 linggo para sa isang client sa loob ng 3 hanggang 4 na oras lang. So, yung time ko na iba, yun yung ginagamit ko para doon sa ibang clients. Nice! Pwede pala mag-multitask dyan eh. Lalo maraming mga matches. Kaya sobrang lugi talaga kapag nagpa-hourly kayo. Nice. Okay. O yan, sige. Tingnan natin kung may mga tanong dito. Nagiging interesting yung topic natin about Pinterest marketing. So sa mga bago lang po, ang kachikahan natin ay si Ma'am Shi
Orange Silverio. And sa mga kung mga naligaw lang dito sa Facebook page natin, ako po si Ma'am Shishina. Kung napadaan lang po sa inyo. Live po tayo sa Facebook at sa YouTube. Ayan, hello, sino ba? Ayan, and patok po sa other countries. Kasi hindi masyadong kilala pa yata dito sa Pilipinas yung Pinterest marketing. Kaya in-invite natin si Ma'am Shi Orange na marami na pong naging experience yan. Para nga po malaman nating mga newbies na hey, nag-i-exist po si Pinterest marketing at pwede po natin siyang gawin. Kaya yan. Tingnan natin kung may mga tanong. Yan, sa YouTube. Okay. Ayan, dito, magkakaganyan-ganyan po yung, ang dami po nating screen na tinitingnan, kaya pipilitin po nating masagot yung mga tanong nyo at yung mga pa-shoutout nyo, ha, Ma'am Shiz. Ayan, okay. Josephine Ala, hello Ma'am Shi, shoutout sa'yo. And shoutout sa kuya ko, na lagi nagpapa-shoutout sa akin, Ari Sevilla and family. Ayan. May pa, siningit ko na yung shoutout mo, baka makalimutan ko eh. Okay, so, ewan ko ba, nalilito na ako sa mga nagtatanong. Ayan, okay. So, di ba dun sa, tinuturo mo ngayon, dun sa Pinterest marketing, di ba nagtuturo ka ng course about it? Doon ba ano i-expect nila, kunwari ako, beginner, gusto ko mag-take ng course na yan. Matututunan ko ba yan lahat? As in, kung paano man, makakapag-get start na ba talaga ako? Ganun. Tinuturo namin sa Social Media Academy, we believe na kailangan mag-over-deliver ka. So, once na natapos mo yung course sa Social Media Academy, I'm pretty sure na mas magiging confident ka kasi alam mo na lahat. So, ituturo ko sa inyo from basic, pag-start mag-open ng Pinterest account hanggang sa paggawa ng business admin account and then hanggang sa analytics. So, tinuturo ko siya lahat, everything. Ang hindi ko lang tinuturo actually sa Social Media Academy is yung ads, promoted ads, which is iniisip ko pa kung kailan ko ituturo kasi wala ko. Pero may analytics kasi medyo technical siya. So, ayun, technical siya. So, kailangan alam na talaga ng tao kung paano bago ka magturo. Baka ma-overwhelm na sila sa dami nilang pag-aaralan no? Correct. Mas ayaw na nila. Pero itong mga followers na to, dito sa community nito, parang sa Instagram din, kumbaga meron silang account, gagawa rin sila, tapos kung gusto nila mag-follow sa'yo, ayan, paano ba yun? Paano ba sila magpa-follow? Meron bang tab dyan na parang ganun lang. Like for example, let's say dito, hanap tayo ha. So, kasi hanap parang ako Instagram din talaga siya halos no? Oo. Ano ba maganda? Keto. Social tayo sige, nagkikita rin ako minsan. So, andito lahat ng mga pins. Makikita mo lahat ng mga pins dito. Makikita mo yung mga ads, ganyan. So, ganyan siya. Tapos, dito, mapapansin niyo ito yung mga pins natin sa keto. And since wala na, damit ang binibenta ng blanco, wala na siyang keto. Ngayon, merong mga product pins. Itong mga product pins, dito nagkakaroon ng lamangan sa lahat. Because, makikita ninyo na may mga, yung mga prices dun sa pin. Napapansin ninyo, yan yun, na $21 and 49 cents. Ito, $20.05. Kasi natatakpan siya ng save Pero, pag hindi siya naka-hover, mapapansin niyo dun sa taas na meron siyang prices. So, dito nagkakaroon ng lamangan in a way na makikita natin na itong t-shirt na to na eat meat not wheat yan. Pag click mo siya, pwede ka nang bumili ng t-shirt sa kanya. Ganyan siya nag-work. So, para siyang at the same way, para rin siyang Amazon or para rin siyang Shopify na pwede kang bumili ng mga products sa Pinterest nang hindi ka lalabas doon sa loob ng Pinterest. So, parang nakakonect na rin siya sorry, sumingit na naman ako. Ay, sige.
parang nakakonect na rin siya sa parang, ano ba tawag doon, check-out, gano'n. Tapos diretso Yes, na magbayad. naka-connect din siya sa checkout pin. Agad-agad. So, yan yung mga product pins. Next is yung videos. Ayan, yan naman yung mga video ng mga tao. So, usually, ito, ayan, mga ganyan siya, na mga ano, kailangan mo silang i-click, ganyan. Tapos, ito, dito ka nagpo-follow sa people. So, pag nakita mo yung Keto Connect, ganyan, so i-click mo siya, pagkatapos mo siya i-click, Oo. i-click mo yung follow, Ay, ganun. okay. Pero Ang galing. kasi, hindi siya, ako napapansin ko, hindi siya nag-work that way because Mhm. ang labanan kay Pinterest talaga is views and traffic. So, yun talaga siya. Not sa dami ng mga followers Oo, at all. oo. Kasi you can have like 10 followers, pero a million ng viewers or impressions. So, yun sa impressions tayo, nagkakaroon ng tawag dito, ng traction. Or yun yung hinahanap talaga natin. Hindi kagaya sa iba na paramihan ng followers, 'di ba sa Instagram gano'n. Yes. Dito naman, Yes. syempre, the more na makakabenta ka, the more na maraming impressions, the more na maganda, mas mahina. Okay, Yes. pala yun. Nice, nice. Okay, so, alright, so tingnan lang muna natin yung mga tanong. O ikaw, Orange, baka meron kang mga, hindi ko na itatanong pero meron kang gusto i-discuss ha, just let us know, okay? Ako, ang isa sa mga pinakamagandang gawin ninyo kapag kung interesado talaga kayo is maghanap kayo ng mga parang mga community ng mga taong nagtumutulong na magkaroon ng yun na magtuturo sa inyo talaga kasi konti lang talaga yung gumagawa ng mga courses dito since bago lang siya. So, yun yung parang pinaka-tip ko. Tsaka yun, aral talaga ng sarili. Kasi, hindi lahat ituturo ng client natin sa atin. So, kailangan Oo. talaga Tama ka doon. Kasi yung iba, parang magtatanong sila, willing po ba mag-train si client? Ganyan. Di ba dapat starter ka, self-starter, ikaw na mismo yung yung mag-aaral noon ahead. Tapos bonus na lang kung tuturuan ka ni client. Pero saan ba normally, okay, kunwari ako, maghahanap ako ng client na gustong magpatrabaho for Pinterest. Saan ko sila madalas makikita? Sa Facebook groups ba yan? Or saan ba? pag magka-client hunting ka, Oo, pag magka-client. kailangan pumunta ka sa lugar kung saan sila madalas tumatambay. Oo, yun So, ang isipin mo na kunyari, ano bang magandang example dyan? Kunyari, mahilig ako sa mga beauty products. Hindi naman ako pupunta sa Mercury Drug, diba? Para tumambay doon at maghanap ng mga beauty products kasi malamang gamot yung binibili nila. So, ganun din nag-work ang client hunting. You go sa mga lugar kung saan tumatambay yung mga potential client mo. Like for example, ang mga client ko is mga e-commerce businesses, yung may mga Shopify account or may mga website na nagbebenta ng mga products online. So pupunta ako sa mga e-commerce na groups sa Facebook or sa LinkedIn. Yung ginagawa ko. Tapos ay hindi ako basta-basta, kumuha ka ng Pinterest marketing. No. Ang ginagawa ko is, I always give value. You talk to your clients, you talk to your potential clients, you give value. Magbigay ka ng mga insights mo. Ano ba yung, pag nagtanong sila, kahit na hindi tungkol sa Pinterest marketing, basta alam mo, sagutin mo. Tapos, kapag sunod-sunod or dire-diretso yung ginagawa mo, consistent ka, nakikilala ka na nila, sila na mismo yung lalapit sa'yo para itanong, ano ba ginagawa mo? Ganon. So, ikaw, hindi ka na mahihirapang maghanap ng client kasi nagpapansin ka na sa kanila eh. Nabigyan mo na sila kumbaga napulungan mo na sila. So, yun. Parang ang client hunting is parang kang umakyat sa taas ng bundok. Tapos sumigaw ka ng, ang ganda mo! Di ba pagka umeko siya pabalik sa'yo, ang ganda mo! Ang ganda mo! So, parang din siya, you give value, tapos babalik siya sa'yo 3 times fold. Ganon. Nice.
At yung advice po na yan ay hindi lang po para sa Pinterest marketing, para po sa lahat, especially kung Lahat. freelancer po kayo. Kasi kahit ako na email marketer, ganun din po yung idea na tinuturo sa akin na kailangan talaga you give value rather than parang ipopromote mo lang yung sarili mo na ako ay isang magaling na email marketer, isa po akong magaling na Pinterest marketer, baka kailangan nyo ng tulong, hindi dapat ganun. Okay. Right. Tsaka ito yung tawag dito, yung aking coach na si Nix Inigo, you can follow him. Ang sabi niya ang lagi niyang sinasabi, lagi sinasabi ni Nix sa amin is, walang pakialam yung tao sa'yo. They only care about themselves. Mm-hmm. So, ang kailangan mo is i-feed mo kung ano yung pain nila, solusyonan mo yun. Kasi pagka nasolusyonan mo na yun, babalik sila sa'yo para itanong paano mo nasolusyonan yung problema nila. So, ganon siya. Nice. Okay, so, ayan. So, itong Pinterest marketer, parang kailangan may basic SEO knowledge ka rin, no? Dahil sabi mo nga, di ba, puro halos keywords yung pagaganahin. Yes. SEO knowledge, pero sobrang basic lang. Ganito lang kadali yun, no? Gawa ka. Kunyari, ang product mo is keto na biscuit. Ayan. So, hanap ka. Keto biscuits. Yung mga lumalabas na yan, keywords na rin yun, di ba? Yung nasa search. Diba? Keywords yan. Ito, keto biscuits. Ayan. Yan, sour cream drop biscuits. Ayan, 5 ingredient keto biscuits. Ayan, mga keywords yan. Tapos, punta ka sa keto. Etong mga to, keywords to, lahat. Keywords yan. Ilalagay mo lang siya sa isang Excel file, tapos yun yung gagamitin mo na na pagka kunyari gumawa ka ng pin. So, kunyari gawa tayo. Pin. Ay, add pala yung napindot ko. Ayan. Gawa ka ng pin. So, kunyari, ayan, ang bagal ng internet natin, no? Sige lang. Given na yan. Sorry na. Ayan, so kunyari gagawa ka ng pin. Ilalagay mo rito, keto biscuits, di ba? Ayusin natin para malamang na, kunyari, totoo. Oy, ma'am, she's pay attention kayo ha. Ayan ha, tinuturo na sa ating upang So, tell everyone about this pin. So, kunyari, maghanap tayo sa Canva. Create tayo ng design, tapos Pinterest pin. So, ang nakita natin kanina is 5 ingredient keto biscuit. So, yun yung gagamitin nating keyword, yung 5 ingredient keto biscuit. Yep. So, gagawa ako hanap ako dito ng photo. Okay. Biscuits, kunyari. Okay, so habang ginagawa mo yan, So, pwede, picture ng client mo, or mga picture mo, ganyan. So, yan siya. So pwede nga, kumbaga most of the pics, yung mga pictures naman, provided ni client or pwedeng ikaw na yung mag-search, no? Most, ni client, pero pwede ka rin kumuha ng mga stock photos sa Canva or sa other sites. Basta hindi ka, walang copyright issue. Yes. Lalo yung mga download dyan sa Google, eh. Teka lang Sige lang. Ang bubbles ko sa Si Ma'am Chichos Villa. Pwede po pa sample. Ito, ayan, pay attention ka. Gumagawa na tayo ng sample. For $5, ito, papadala mo na yung bayad mo sa sample natin. Hindi, just kidding. Sure lang. Papadala mo sa GCash yung bayad ng sample. Ito na po yung GCash link ko, Chor. So, ito, basic lang na wag mong kasi di ba hindi siya kita. So, gagawa ko ng mas kita. At dahil favorite ko at brand color ko ang orange. Nice. Ay, orange? Ganon? Nagtaka pero. Para lang kita siya. Gamitin na natin yung brand color ko. Mahirap naman kung red tapos orange ang name mo. Correct. Ayan. So, ganyan lang siya kadali. Ganyan lang yung ginagawa ko usually.
Tapos, maglagay ka ng isa pang ano rito. Usually, ang ginagawa ko sa mga buttons, ganitong kulay is red. Bakit? Kasi yun yung striking sa kulay and ng mga tao. Mm. So, yan. Mas kita siya, hindi siya nagbe-blend dito sa kulay ng iba. So, yan yung ating magiging call to action. Nice. So, dapat pala meron kang basic knowledge sa SEO, basic knowledge sa Canva. O, yan po yung mga Sa Canva. skills mo. Ayan. Yes. Siguro naman, Canva, mapapractice nyo na. May tutorial po tayo niyan sa YouTube, ha? Ayan. So, ayan siya. Ganyan lang siya kadali. Tapos, i-download ko na siya. Nice. Tapos, wait, hold on. Na-excite man ako dyan. 5 ingredient keto biscuits. Yan ang ilalagay ko na link or na parang file name sa aking pin. Kasi SEO nga siya. So ultimo yung file name pinabasa siya ni Pinterest. Kaya very careful kayo diyan. Yung file name ng picture pag sinave mo kailangan SEO friendly. Okay. Yes. Okay. Nice. Kailangan, kasi binabasa siya. So, ayan na siya. 5 ingredient. So, yun na siya. Tapos, punta ka dito. Yan. Download mo lang yan. Tapos, kunyari, so, 5 this. Sorry. Make this 5 ingredient ito. Yan, Ma'am, she's live tutorial na rin po tayo ngayon. Part of your snacks every day. So, pwede nyo pong pag-aralan palalo yung Pinterest marketing para may add nyo po sa inyong profile. And si Ma'am She Orange po ang the best na makakatulong po sa inyo. So, habang ginagawa niya, chumichika ako. Secret lang natin to, may Facebook group po siya, ha? So, ayan, mga madam. So, yan. Pwede ka rin magdagdag ng mga hashtags like keto biscuits, ganyan. So, after nyan, you put the destination link. Kunyari, ito na lang yung website ko na lang, kunyari. So, tapos ipapublish mo either immediately or at a later date. Pwede siyang i-schedule na rito. Pero hindi ko siya ginagamit dito or hindi ko siya i-schedule dito kasi mas magandang gamitin si Tailwind na scheduling partner. Tapos you could choose yung mga board mo. So sa paggawa ng board, very important na nakabase siya doon sa niche mo. Kunyari, kagaya na sinabi ko kanina, di ba, dun sa makeup at saka sa gamot. Kung magbebenta ka ng makeup, huwag kang maglalagay ng mga dresses sa mga boards mo. So, kung mapapansin mo, so, tapos na tayo dyan, kunyari, na-post na natin. Mga besh, hindi ko na-post kasi masisira yung... Yes. Okay lang yan. Malaking bagay na nga natutunan namin to eh. So, di ba, kunyari, gagawa ka ng board. Huwag kang gagawa ng board na hindi relative or hindi related doon sa website mo or doon sa binibenta mo. Like, for example, dito, kung makapapansin nyo, lahat yan, wala namang di ba? Wala namang keto biscuits dyan, di ba? Wala namang keto biscuits. Or wala namang mga makeup or anything. Kasi, hindi siya, kumbaga, hindi siya related. And ako, kunyari, personally, okay. Alright, so medyo naglalag tayo. But anyway, so habang medyo naglalag pa sa part ni Orange, ni Ma'am She Orange. Okay, so in the meantime, batiin ko muna yung mga nandito. Ayan, Ma'am She Mean Ina. Ayan, Social Media Academy, free. Mamaya nyo po malalaman yan. Mag-discuss po or magbibigay ng input si Ma'am She Orange yan. And yung link po kung saan nyo po gustong, yung group ni Ma'am She Orange, yung kanyang Facebook group, ilalagay din natin sa link sa description box. So make sure i-check nyo po yan, both sa
Facebook page natin at dun sa YouTube natin. Meron yan. Okay, so i-reconnect ko lang nawala si Ma'am Shi Orange. Okay, so alright, teka lang. Tignan muna natin. Ano pong site para makagawa po ng designs? Yung kaninang nabanggit ni Orange is yung sa ano nga ba? Yung sa Canva, yun, kung gagawa ka ng designs. Yan. O kaya sa, misa provided na rin ni client yung mga pictures. Sandali. Teka, zoom. I-connect lang natin, wala. Okay, sandali lang. Yan. So, pag nagkakaroon talaga ng mga technical issue pag live, so pagpasensya na po ninyo. Right. Okay. Shoutout muna tayo. Si Ma'am Shi. Nagbabalik! Sorry! Ay, alam mo, magsha-shoutout ako sa dali. Shoutout si Ma'am Shi Queenie Castro. Hello sa'yo. Hello. Sino ba? Si Jaja. Hello po. Nagbabalik si Darna. Ayan, lumabas na ulit siya. Pilipinas! Hello sa Vietnam, but smart! Nabiglang nagulat ako na wala ka na. Ayan. Okay, sa mga bagong dating lang po, teka, ilang ba viewers natin today? Ayan, meron tayong 83 viewers and counting. Tapos sa YouTube, meron tayong 21. Consistent po silang nandyan. Hello po sa inyo. And sa mga kararating lang po, yung nawala, ayan, si Ma'am Shi Orange po yan. Orange Silverio. Isa po siyang batikan sa Pinterest marketing. Sino ba tayo? Ayan, masyashare mo pa ulit. Nawala ako bigla. Sabi ni Sherilyn Chavez, malaking tulong po. Ayun, wala na. Ang laki ng tulong po ng sample para mas maintindihan. Yes, kaya nga buti po ay pinaunlakan tayo ni Kagalang-galang Orange. Madam na galang-galang. Madam Orange. Madam na madam. Oy, Mars Ivy. Hello, Ivy Jane Crisostomo. Nice to see you here sa page natin. Si Gigi Yutatko. Okay, so habang nag-ano pa si Orange sa kanyang screen para mapakita niya. Nasi-share na ba? Yan. Shoutout sa'yo. Yeah, naka-recorded naman po to. So, just in case na hindi mo na Disabled pa rin, ate. Ayaw pa rin. O, teka. Ano ba? Mandali, buti meron akong technical director dito na guwapo. Ayan. Sa tabi ko, ayaw lang pakita. Ayan. Ano mo nga? Ayan. Yun! Okay, let's go ayan. So, yun nga. Ano yung pinag-usapan natin? Sinabutan ko lang. Nawala rin ako. Yun, yung gagawa ka ng board. So, Ayun. gagawa ng board na hindi relative doon sa iyong niche or doon sa binibenta mo or doon sa topic ng client mo. Wag basta-basta sugod ng sugod, besh. Kasi kailangan talaga pagtanungan mo kung ano yung mga ano. Tapos, ito pa ha, mga guys, mga girls, at mga bet. Pag gagawa kayo ng pin, si Pinterest, 45 days bago mo makita yung traction nung ginagawa mo. So, kunyari, ngayon ay May. Kailangan ngayon pa lang, ini-schedule mo na yung mga pins mo para sa June. Tsaka sa July. Para nang sa ganon, yung mga, kunyari, mga 4th of July, yung mga Father's Day, ikaw na yung una sa pila. Tandaan na ang SEO kasi, di ba, based on the rank, nirarank siya. So, mas marami or mas maaga mo siyang gagawin, mas marami agad na makakakita sa inyo. Kasi as early as now, may mga taong naghahanap na yan ng, naghahanap na ng tinatawag nilang, anong tawag yun? Pang-regalo ba? Mga ganyan? Mga pang-regalo para kay tatay or mga pang-regalo para kay father-in-law. So, ngayon pa lang, simulan nyo na mag-pin ng tungkol sa Father's Day, ganyan, or mag-pin tungkol sa 4th of July. So, ganun siya nag-work. Hindi siya kagaya ni Instagram na today is 4th of July, ganito, or today is Father's Day, hindi. Dapat
ahead ka sa kanila. So, kagaya ng lagi ko sinasabi, maaga, mas maganda. Kumbaga parang i-advance mo na sa mga, parang idea niya ni kung maghahanap ka ng mura sa Pasko, ngayon ka na maghanap para marami kang makita. Ano ba yung idea nun? Nice. Okay. So, habang, check muna natin kung sino-sino yung mga nandito. Ayan. Teka, may mga tanong ba tayo pabati? O baka mayroon kang gustong batiin, ha, Ma'am si Orange? Nagalang-galang Ay, pinabati ko yung mga kapatid ko sa Hexa Bloom. Hello, Pinabati ko yung mga kapatid ko sa Hexa Bloom. Manood po kayo ng live namin every Monday and Wednesday. 11 p.m. So, prime time po, ay pang ano po kami, pang magdamag. Yung pang matutulog Madaling na. araw? Ganon. 11 to 12 midnight. Minsan nakikita ko nga yung mga replay niya, ninanood din ako. Si Kai nandun, di ba? Si Kai? Yes. Hi Kai! Hi! Yun, isa naman yun sa ano tawag doon, yung podcast. Magaling na podcaster si Kai. Snacks. Okay, sino ba nandito? Yan. Liza's TV. Hi, Ma'am si Liza. Yeah, Ma'am si Liza. Shoutout sa'yo. Baka may mga tanong pa ko kayo dyan. Nagkakaano tayo dito. Huwag po kayong mahiyang magtanong, libre lang. Yes! Libre po ang tanong. Bukas 5, Gcash na yung bayad. May bayad na po ito bukas. O yung link ng group ni Orange, lalagay ko sa description box. So, okay lang po yan para matutunan. Yes. Kasi kahit ako, naka-join ako sa group niya. Jonami, ayoko kitang i-shoutout. Jonami. Papa-shoutout siya. Oy, ano ba mga... meron kasing mga interesado rin dun sa Okay, so isama ko na rin yun sa SMA. So, pwede mo i-comment mamaya kung gusto nilang mag-take ng course mo. Lagay mo na rin sa comment. Yes. Interesadong matuto rin talaga. Lalo't namulat sila ngayon sa Pinterest marketing. Surprising yan. Para maiba naman po yung mga pinag-aaralan nyo bukod sa mga web research. Hello nga po pala sa mga kalaban naming Facebook ads advertiser. Biglang ganun. Hindi na po akong galit. Pero dito, hindi kailangan ng... nabanggit mo yung Facebook ads. Ano ba to? Parang work hand-in-hand ba yan? O talagang magkalaban sila? Actually, hindi. Magka-partner sila. Tandaan nyo na, biru-biruan lang yung mga ganon. Kasi sila, parang kunyari, sa isang company, hindi naman yan basta-basta, yung tawag dito, itong part lang na to yung nag-work, ito lang yung hindi. Meron siyang email marketing na site, meron siyang Facebook, may Instagram. Yung iba, pagka mga coaches, meron ding LinkedIn. So, iba-iba siya. And this, parang tawag dito, parang silang sanga-sanga na pagka pinagsama-sama mo sila, kapag lahat sila gumana ng maayos at nagawa ng maayos, pwede ka na palang lumabas, pwede ka na palang magbenta. Para alam ko yan, pwede ka na lumabas. Okay. Pwede ka na kumita. Ganon. Maraming opportunities actually. Ang isang company na mag-grow, kapag alam nila lahat ng side ng mga marketing, side ng mga sa business. So, meron din silang financial, may marketing. So, iba-iba yan. So, kahit na bookkeeper ka pa, kunyari, ngayon, bookkeeper ka, and medyo tinamaan tayo ng COVID, nasa loob lang tayo ng bahay, you could also offer your services as a bookkeeper. Pwede kang dyan. mag-offer ng services mo as an accountant. Ganyan. So, kung magaling kang mag-drawing, I have people who know na ang galing mag-drawing, sila Coach Eric, ang gagaling nila mag-drawing, and ginagamit nila yon na service. Gumagawa sila ng cartoons para sa mga client nila. So, hindi lang siya basta, ang freelancing, hindi lang siya basta sa Pinterest or sa data entry or sa kung ano pa man. Marami siyang, kung hahanapin mo lang yung sarili mo, saan ka ba magaling? Ano ba yung gustong-gusto mong ginagawa na kahit hindi ka bayaran, gagawin mo? Yung kasi kahit yun talaga yung start doon. Kumbaga kung 3 to 5 years from now, nakikita mo sarili mo na ginagawa mo pa rin siya ng tuloy-tuloy.
So, ibig sabihin, dito ba sa Pinterest marketing, kahit wala kang website, pwede ka mag-create ng, kunwari ako, gusto ko Pwede, mag-Pinterest marketing, pwede naman. pwede naman. Like, kagaya ng sinabi ko kanina, if, kunyari, content creator ka, may YouTube channel ka, and gusto mo na mas maraming subscriber dun sa channel mo, pwede kang gumawa ng mga videos, tapos ipasok mo siya sa Pinterest, tapos mag-invite ka ng mga tao doon on your description na pwedeng you can join us, we're live every ganito, ganyan. Basta, ipapasok mo yung mga keywords mo like, kunyari, home base or freelancing or work from home. So, yun yung nakalagay doon sa description mo. Yan siya. Kasi pag clinic naman nila yun, dediretso sila sa website mo or dun sa kung saan mo sila gustong papuntahin. Nice. Okay. Kasi sa Instagram, parang kailangan, meron lang parang tagal ng minutes ng video, di ba? Para makapag-upload ka. Dito ba may number of minutes din na ina-allow sa videos? Merong mga number of minutes, like 60 seconds, ganyan. Parang snippet ba tawag? Hindi siya ganun kahaba. Like, mga webinar, hindi siya ganun. Pero kasi, yun yung maganda doon. Kasi ikakat mo yung, yung pinaka malaman Oo, na parang part preview. ng video. Yung preview mo, yun yung ilagay mo doon sa And pagka naman yun, didiretso yun eh. Pag-clinic nila yun, tapos natapos nila, tapos clinic nila yung website mo, didiretso sila sa YouTube channel mo. Basta yun yung tamang code or yung tamang hyperlink papunta dun sa kung saan mo sila gustong papunta. Yun, sakto kasi ito, yun din ang tinatanong nito eh. Si Sharon G. If walang website, pwede po ba na i-link yung Facebook page or IG sa pin na gagawin? Yes. Kaya offline, yung mga restaurant na mga offline, ginagamit din nila si Pinterest para magsabi na, hey, existent kami. If punta kayo dito sa anak ko. Sorry. Yan po ang live. Yan ang live, kita lahat. Yun, kunyari, yun sinasabi ko na restaurant ka, no? Tapos, gusto mo lang ng maraming taong pupunta sa mo. If nasa area kayo, ganito. So, meron din siyang, and kapag gumawa ka ng ads, ganun din. Meron din siyang link, or meron din siyang, parang kagaya sa Facebook na kung gusto mong i-target yung mga taga Maynila lang, or i-target yung mga taga Philippines lang, meron din siya doon. Meron din palang ganun dyan. Parang sa, medyo technical na ngayon sa mga analytics na yun siguro. Oo, medyo technical na siya, kaya hindi ko rin gustong pag-usapan. Pero kung gusto nyo i-try, dito lang siya sa ads. Oo, explore lang din yan. Meron ba mga... Basta naka-account ka, kita mo siya. May mga nakikita kang tutorials ba niyan sa YouTube or talagang dapat mag-take ng course? Meron. May mangilan-ngilan. Pero yung iba kasi hindi mga siya... basic lang din yung mga nandun no? Oo. Okay. Yung usual yung usual na tinuturo ko, based ko dun sa mga naging experiences ko na and experience ng ibang mga kilala ko na Pinterest marketer. Yun yung ako kasi, yun yung parang pinaka-advantage ko na hindi ko pwedeng ibigay ang wala ako. So, kung wala akong experience sa isang bagay na yun, kahit na gaano ko pa siya kaalam, kung hindi ko siya na-experience, hindi ko rin siya kayang ituro. Yeah, sa bagay, kasi ganun din naman ako yung mga tinuturo ko sa tutorials ko. Ako mismo, na-experience ko. Kasi mahirap magpanggap na alam mo pero hindi mo naman. Parang, correct. Ang hirap ituro nang hindi mo naman siya naranasan di ba? Yan, okay. So, meron lang habol na tanong dito. Malapit na rin po tayong matapos kasi nag-advance po tayo kanina maaga tayo nag-start. And si Ma'am Shi Ivy Ramos, Robedilo. Ayan, hi sa'yo Ma'am Shi. Daily or monthly po ba ang posting sa Pinterest or depende kay clients? Daily. 15 to 25 pins a day. Yan ang sinasabi ni Pinterest na gusto niya fresh content. So, ang fresh content na tinatawag, isang graphic, isang fresh na content. So, dapat 15 to 25 fresh pins every day. Madali lang siyang gawin. Sobrang bilis lang niyang gawin. Basta nagamay mo na siya. And mas schedule mo naman siya sa Tailwind app. So, si Tailwind,
kaya niyang, ito, papakita ko sa inyo. Sige, yan. Bago Para tayo masaya. mag-end, para masaya. Ayan, para masaya. So dito, kagaya niya, wala siyang naka-schedule ngayon kasi naubos na siya for last week. Mhm. Pero, ayan siya. Dito, 15 to 25. So, lahat yan, pupunuin niya yan. Basta na-schedule mo na siya ng maayos. Tapos, may mga, ito, kagaya nito, ang tinatawag nito is smart loop. So, yung smart loop, ito yung i-schedule niya, yung pinakamagaling or yung pinakamaganda mong pin. Yung pinakamaraming nag-views at nagre-repin yun. Yun. Hello, Rara ba? Rara? Hello. Ezra. Ezra, hello, Ezra. Hi. Ayan, pasensya na po. May photo bomber ako. Ayan. Okay. Ayan. So, yun siya. Ganun siya nag-work. Okay. So, hindi na po natin masyadong hahabaan itong video na to, pero you can always ask dyan sa comment section kung may mga pahabol pa po kayong tanong. And, yun, invite mo naman sila sa group mo, dun sa, sa mga gustong matuto. Magla-launch po ako ng sarili kong group. Ito na. Magla-launch po ako ng sarili kong group. Ang tawag po sa group ko ay PGH. Talaga naman, PGH. Baka hanapin nila yung hospital dito. PGH para daw may puso, sabi nung aking kapatid na si Jessie. Anyway, Pinterest Growth Hackers. Yun po, bibigay ko po yung link kay Ate Sheena mamaya. And yun nga po, kagaya na sinabi ko, if you wanted to upgrade your skills in social media, you could always check Social Media Academy. Or we could also help you out sa Hexabloom na page wherein we also talk about skills in freelancing. Nice. Yan. Monday and Wednesday po, 11 p.m. Abangan nyo rin po yan, ha? Ang daming ganap sa buhay ni Kagalang-Galang Orange. Mayora. Si Mayora. Okay, may pahabol lang na shoutout dito. Ayan. Yan, teka, sino ba? Si Pitballs. Hello sa'yo, Pitballs. Meron ba, teka, may pahabol na tanong. Meron ba requirement ng computer processor para dito? Kahit parang basic lang no? Parang basic na specs? Basta kayang i-open yung Canva, kayang i-open ang Tailwind at Pinterest, go na, push na girl. Kasi siguro magkakaiba lang kung ang gusto mong mga pictures ay yung mga Photoshop na may malalaking size talaga, di ba? Yung mga yun. Kung gusto mo ng mga pangmalakasan na mga at magaling ka naman sa, magaling ka naman sa Photoshop, Illustrator, ganyan, doon ka na mag-invest. Pero kasi ako tip ko lang sa mga mga newbies na gusto talagang mag-start ng working from home. Nag-start ako talaga sa computer shop. As in, wala kaming computer sa bahay. So, dito ko natutunan na huwag mag-CR sa loob ng 8 oras. Kasi mawawalan na. My gosh. Mawawalan ako ng stat. Pag alis ko, may gagamit na agad ng PC. Ganon. Pero, yun nga, invest sa sarili nyo, invest sa tools. Kung makahanap ng client, magtabi kayo ng kahit small portion, pambili ng laptop, or pambili ng computer, pambili ng maayos ng headset, at saka ng mouse. Very important yan, yun. Pagbili ng mga courses, ako kasi talaga, maghanap kayo ng mentor. Someone na tutulong talaga sa inyo na para hindi niya napagdaanan yung mga pinagdaanan namin ni Ate Sheena na wala kang nagtuturo ng ganito, tayo sa ganyan. Ngayon parang eto na, parang ibibigay na lang sa'yo, gagawin mo na lang talaga makinig, pag-aralan. Makinig, take action, yun. Take action. Kasi sayang din Masasayang kahit anong alam mo, kapag hindi mo siya ginawa, hindi rin siya magpo-prosper. Alam mo yun, ang pinaka lang dito is ng success is pagiging action taker. Kailangan talagang umaksyon, ganun. Kilos-kilos, gawin. Pahabol din. Kaya sabi ko nga lagi, daig ng maagap ang masipag. So dito parang nag-a-apply yun. Kailangan maaga kang mag-post, mag-pre-schedule, kesa yung nag-aantay ka ng kung kailan man talaga siya dapat. Yun. Yes. Okay, so,
Ayan, mga shoutouts. Ma'am si Michelle Gonzalez, ha, shoutout sa'yo. And salamat po sa mga nanatili pang gising ngayong gabi. Pwede mo na i-off yung screen para ma-picture naman Ay, natin. ayan. Ayan. Sige. Salamat po sa lahat ng nanood. Screenshot ko lang. Na, Ayan, teka lang. Magpo-post Eh, tayo. 1, 2, para ikakat ko na lang mamaya sa picture. 1, 2, 3. Nice. Okay, picture tayo dyan. Okay, so salamat po sa inyo lahat. Orange, I appreciate your presence. Maraming salamat po sa lahat ng information. Yes. Sobrang nag-enjoy talaga ako. Yun. And salamat. Sana magiging sa susunod na mga interviews ma-invite ka pa rin namin ulit. Okay, so again, Yes. I'm Sheena Santos, and kung may mga comments po kayo, suggestions or feedbacks, just comment down below, and mag-follow din po kayo sa group name ni Orange, nilalagay sa description box sa ibaba, sa channel natin, sa YouTube, at sa Facebook page. So, have a great night, Ma'am Shees. Bye for now. Good night, guys. God bless you all. Okay, bye.